nakapadlock daw ang dapat na dadaanan ni Jane palabas ng nasusunod na bahay. So, nagkinapan nila ang terrace kasi nakapadlock yung terrace. So, walang ibang lalabasan yung bata kundi dun sa terrace. Kasi yung ibang lalabasan yun, nag-review na yun. Basta nakapadlock. Jane, matagal na yung problema sa kanyang Filipino-Chinese na amo. Yan po sa pintuan sa baba. Hindi po ako makalabas. Makababa lang po ako pag magbaba ako ng kanin sa boy. Kasama ko. Bakit hindi ka makalabas? Eh, ayaw po ng amo namin na ay makapasok na po yung pool sa taas. So, ano yun? Pinapadlock ba yun? Opo. Pinapadlock? No. Paano pinapadlock? Hatid ka lang. Pinasamahan po ako ng amo ko. Ayon pa sa barangay, di raw itong kauna-una pagkakataon na nakatanggap sila ng kabarehan. Tarantado pala yung amo mo eh. Sa amo ni Jane. Sa previous cases kasi sa barangay, na pinahanap ko nga ngayon sa laptop, na nirereklamo rin itong same